guys, what's up? Welcome back to my channel. This is Dax Agustus. Samahan nyo kami para puntahan yung bahay ni Mother Kween tsaka ni Lloyd. Kasi magmi-meeting na kami. Kasi sisimulan na yung house niya. Bago tayo magsimula, don't forget to subscribe and follow my social media accounts dito. Dito ba, Pray? Ayun. May nakalimutan pa ba ako sabihin? So, guys, samahan nyo ako. Tara. Seatbelt tayo. Let's go! Bye! Nasa coastal na tayo, guys. Ang ganda ng view. Nakaka-relax talaga dito sa coastal. Kasama ko mga pala spray. Siya ang nagvi-video at siya rin nag-e-edit. So, update namin ngayon mamaya. Kita ba yung maduming sasakyan ko? Hindi pa ako nakapagpakaro. Nakakaya magpakita ka na Mother Kween. Sabihin ko na lang galing site. Ayun ang advantage pag architect ka at madumi yung sasakyan mo. Sabi mo, galing kasi akong site eh. Pag nakita niyo likod, ayun yung patunay na architect po kami. Makalat, may hard hat, may ano, mga plano, mga swatches. Kasama pala natin mamaya sila ano, Engineer Mary Ann ng ano, D+A Engineers. Sila yung ano, nagde-design ng engineering services na sa structural, electrical, mechanical, and plumbing. So, pakilala ko namin sila sa inyo mamaya. Comment nga kayo guys kung may marirecommend kayo dito sa amin para pupuntahan namin next time. Kung may sikat na kainan dito, yung tipong hindi ka Caviteño pag hindi ka nakakain dito. A few moments later. So guys, nandito na tayo sa very famous house ni Lloyd. At kita na rin yung ano, bago nilang gate. Naka-stainless na sila. So, tara guys, puntahan na natin. Katok na tayo kay Mother Kween. Sana nandyan siya. Late na kami actually. Tapos, papunta na rin dito si Engineer Mary Ann. Hintayin natin siya. Ayan, tara. Suot muna ako ng face mask. Ayan na sila. Kita na rin dito yung grills nila. Tsaka ano, window screens. Hi, Mother Kween. Good afternoon po. Kamusta po? Hi, Ma'am. Long time no see po. Hello, Ma'am. Ay, Ma'am, vlog ka. Ano ka? Okay lang ba? Okay lang po. Nag-video rin po ako. Hello! Hi po. Hello! Dumating na sila, Sir Dax. Yung gwapo naming architect. Ay, thank you po. Always naman gwapo din. Kamusta po, Mother Kween? So, Hintayin lang po namin si ano, Engineer Mary Ann. Sila po yung si assigned. Ma'am Priscilla. Opo. Hindi po pa yung memory ko na. Oo naman, Mother Sharp Kween. pa po. Sharp pa. Dahil 16 na, no? 60 na po ba? 16 na ako. Alam niyo na po yung age ni Mother Kween. Hindi na ako magpabata-bata kasi matanda na ako talaga ako. Makita naman sa mukha, di ba? Sa akin po, alam po ba i-vlog ko? Walang problema. Shout out kay Sir Dax. Ano na si Sir Dax, no? Monetize agad, no? Opo. Subscribe kayo guys, paabutin natin ng 2 million. Malapit na. Konti na lang. Wala, onti na lang ba? 30K na lang. So, Uy, onti na. dahan-dahanin lang natin, huwag bilisan. Kamusta po yung ano dito? Weather po. Ang ganda. Mahangin dito. Oo nga daw. Puro alikabok yung bahay. Mabilis po mag-alikabok po. Mabilis pagbukas lahat din. Nasalita lang. Ganda naman po yung pagkagawa. Okay ba? Stainless po eh. Matibay na po yan. Stainless ko na, sir. Parang isa na lang gastusan. Yun nga lang po yung ano, color. Ang hirap po i-match dun sa main house. Pero mas maganda po kasi talaga yung material. Kailan po nandito? Meron din sila
GM. Kasi kakain tayo. Ay, kakain po. Ma! Yeah, papasukin mo na sila. Ayaw nila pumasok eh. Mayroon pa silang inantay nga. Good afternoon po. Ang famous chair nila. I'm not worthy. Inuupuan niya pa rin yun, ma'am. Yung upuan. Inuupuan niya pa rin. Ano siya dyan, napanood ko. Nagbablog ka dyan. Inupuan ko yan kung sino umupo dyan eh. Nagpunta Pwede nagpapapicture. po bang... Pwede po ba? Sige, umuwi. Uy, yung pala. Nahihiya lang ako kanina. Yes. May bas-bas ni Mother Queen. Ma'am, parang okay naman. So, Yes, picture vlogger. na. Para bongga na. Gusto mo yan? Gusto mo yan? O ikaw, pre, picturean kita. Ako magpipicture kayo, pre. Sige. Picturean ba natin? I-prank natin siya ng ano. Kala niya picture. Hindi. Pati si na engineer Marian, ipapapicture. The famous chair. Yes. Holy guys. Please, dali. Bongga na ba ako? Nagpapapicture sila sa upuan ni Lloyd para bongga na! Gusto mo yun? Gusto ko yun! Isang vlogger na rin si Sir Dax ngayon. I'm happy for him. Thank you so much. Ano na siya, nag-vlogging si Sir Dax. Take note, monetize agad. Napakasikat na engineer. No, Gwapo kasi thank you so akin. much po sa inyong mother. Walang ano man. Ayun, si Engineer Marian po ito. Yung hinihintay natin kanina. Ang famous ano to yung balcony to eh. Kasi dito nag-picture sila. Oh, dito yung picture niya dun, di ba? Doon, sa kanto. Gusto mo, pa-picture tayo dahil sa Sir Dax? Sige po. Ay, magpa-picture kami sa'yo, Mother Queen. Naku naman kaya nag-effort. Oh no! Tinanggal pa yung papahay na ano na ako. Alam, ganyan kabait si Mother Queen. Yan kami kasi nagpa-picture yun. Yung una kong punta dito, yung galing ako mo. Yun po yung nag-iyakan ko. Saan ka galing, ma'am? Sa Dubai? Sa Kween. Ayun. Dubai. Sila ba natunog? Hindi po yun. Nahuwi na akong Lloyd na po. Siya naman ang umalis. Namimiss niyo na po ba? Forever nang walang balik. Hindi na, puta na ako sabi. Kota na ba? 24 years in service. Dito kami. Dito kami. Saan po ba ako? Dito lang. Yan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Picture na lang kami. Ay, sige, kayong tatlo. Dali. Tama ka rin, sir. Kasama ako? Yan, sige. Ikaw, pre. Sige lang. 1, 1, 2, 3. Wala ako sa Yan. height bracket. Grabe. Buti na lang kahit ako. Minsan mag-ano tayo jamming pa. Malakas yata uminom si Mother Queen. Sayang po dun eh. Doon sa labas. Sa labas, oo nga, masaya uminom doon. Pag ano na yung totally maganda na siya. Hindi ka rin makapunta. Kayo din po. Kayo din po. Yung kung sino man din. Wala naman ako dito. Wala. Okay lang. Mga ano siguro, ano na, 1 month to 2 months. Hindi ko rin masabi kasi yung materials po hindi ko namin hawak eh. Yung mga sponsor kung kailan darating yung delivery. So kasama na yung garage noon, sir. Papa. Yung easy lang sa So yung garage ba, hindi ba mawawasa yung e-bike namin? E-bike Kasi ano po yung design niya flat eh. So kung gusto niyo po talaga cover, dapat po all sides siya. Eh yung anggi po ng ulan hindi po maiwasan. So okay lang naman siguro yun. Kasi mayroon namang pangbalot na. balutan na. Balutan na lang. Wala naman din pang masasakit. Kasi ang pangit din naman po pag todo Covered. Sayang din po yung hangin na papasok sa pag todo covered. Tapos dito rin yan sa
sure nagsasakyan kami. Baka ano lang yung display. Ayun po. Actually, okay na po kami Mother Queen. Baka ayaw na po namin kayo kabalahin. Sige, okay na. Tapos na. Thank you po. Thank you po sa pagka. Ayun guys, tapos na po kami. Thank you so much po Mother Queen. Salamat there, Sir Doc, sa pagbisita sa aming bahay, pag-survey ng gagawin ng aming bahay renovation. At pag-umpisa na sila soon. Pagkakaabangan ninyo sa vlog ni Sir Doc, sa vlog ko. Yes Diba? po. Ang ganda namin. Subscribe po kayo sa channel ni Mother Queen. Paabutin natin 2 million. At saka kay Sir Dax, malaki-laki na rin sa kanya. Kahit sa kay Sir Dax na lang. Kahit 20,000 lang po. Malapit na yon, subscribe ni Sir Dax. Malapit na siya mag 20,000. At saka mga ka-donators, tulungan natin si Sir Dax. At siya ang mag-aayos ng aming bahay. Di ba inaantay niyo yun ang aming update ng aming bahay. Apo. So ito na yon. Gusto mo yon? Gusto ko yon. Parang boom ka na! Ano yun ni Lloyd ha? Thank you po Mother Queen sa C2. Yes sir. Salamat ha. Salamat. Uy, C2 baka naman. Sponsor rin yung Not a sponsor. baka gawin yung commercial model. Hindi na pwede. Sir Dax pa pwede. Hindi yata kumukuha sila ng mga burang eh. Grabe. Si Sir Dax, ang gwapong architect, tapos sa probinsyano. Yeah. Wow. Thank you rin po Engineer Marian. Thank you, Engineer Maria. Thank you, Architect and Mother Queen. Sige po, update po namin kayo sa mga gagawin po namin. No problem. Adjustments po sa Hi, scope. Madam Friend. Nakagalaw pa si Mother. Hello. Subscribe din kayo sa channel niya kahit wala pa siyang in-upload. Oh my God. Sorry. Oo, wala. Mag-upload ka Hindi, na. matagal na para 2 months ago pa. Pag-upload ka na, Sige, isahan mo ma'am. dito pag-upload. Sige, ma'am. Kasi pagbalik mo, mag-vlog ka yung sa bahay. Apo. Tapos, Okay. talaga Sir Dax. Kayo po mabilis po kayo mag-edit eh. Kami po mabagal. Baka next week pa po ma-upload din sa amin. Sir Dax, ang tagal mag-ano eh. Na-busy po sa... Busy rin si sir. Ang hirap po mag-vlog doon sa loob eh. Bawal. Strict ang mga ang ABS. Sige na, mayroon ka naman eh. At least may vlog ka na. At least monetize ka na. Dahil importante yun, monetize ka na. Wala ka ng blue, subscriber, tsaka viewers. Yun ang... Thank you so much po, Mother. Dadagdagan pa natin yan. Sir Dax. Bye, ma'am. Ingat kayo. Ingat sa inyo. Okay na pre. Tara na. Sige. Ganun ba So, thank you so much guys for watching our today's vlog. Ayun, again, don't forget to subscribe and click the notification bell. At mag-subscribe na rin kayo kay Pray at kay Mother Queen. Ayun, thank you so much for watching guys. Thank you. God bless. Bye-bye.